Magandang araw sa lahat. Tayo po ay magtuturo kung paano gumawa ng 3-way switch with 2 bulb. Kaya tara na, let's go. Few minutes later. Meron tayong ginawang diagram kung paano gumawa ng 3-way switch with 2 bulb. Makikita natin sa iba, isang ilaw lang ginagawang 3 switch. Pero gagawin natin 3-way switch with 2 bulb. At bakit natin gawin yon? Diba yung hagdan? Yan, hagdan. Dito may ilaw. Ilaw natin dito. Tapos sa pinakamasalo natin, ilaw din. Kaya pagsabayin natin silang dalawa. Mapapansin nyo sa switch ng 3-way, mayroon siyang letter Y. Letter Y na pabaliktad. Meron siyang, makikita mo doon sa meron siyang number 0, 3, saka 1. Ito yon. Halimbawa ito na yung switch. Ito yung pinaka main source natin. Ito. Pupunta sa isang ilaw yung niya. Yung line 2. Tapos yung kabilang wire naman ng isang bulb natin, kukunin din natin. Yan. Tapos itong line 1 didiretso ngayon dito sa 0. Yung sa likod ng switch may makikita kang doon, nakasulat na 0. Doon mo sa ipapasok yung wire. Yan. Tapos dun sa kabilang bulb may wire din, wire papunta rin ng 0. Bali magkabilang magkabilang switch. Papasok mo rin sa 0. Ngayon dito sa dalawang niya, ito yung sinasabing traveler. Yan, traveler yan. Pinaka-traveler ng halimbawa relay. Ito yung relay nung pupunta ngayon yung isang wire, papasok mo sa 3. Tapos yung isa naman, isa 3 mo rin Tapos yung wire, may wire din na isa sa 1, sa kabila din, ipasok mo rin sa 1. Ngayon gagawin natin sa actual tong 3-way switch with 2 bulb. Actual natin siyang gawin. Ito na yon, mga guys. Yan. I-splice ko na ito yung iba. Ito yung sinasabing pinaka line 1 na natin, dimiretso na sa 0. Pinasok na natin siya. Ayun. Tapos itong namin isa naman, itong bulb na wire ng bulb natin na isa, kinonect natin sa kabilang bulb. Yan, mapapansin nyo kasi yan. Ngayon ipapasok din natin siya sa 0 dito. Ayan. Ito naman yung line natin, line 2. Ayan. Bali tatlong wire siya. Papunta sa bulb na isa. Ito. Pinasok ko na siya. Splice din natin.
later. Yung 3. Pasok natin doon. Kasi, tapos yung sa kabila, pasok din natin sa 3. Little longer than a few minutes later. Madali lang gawin to. Basta sundin nyo lang yung ano, yung nasa demo ng ginawa natin demo. Pinakaplano niya. Ayan guys, okay na. A few minutes later. Bago natin i-on to, kailangan natin i-check sa ano kung talagang nagana. Check natin na wala siyang supply una ng ano supply ng kuryente. At malalaman natin kung gumagana o hindi yung ginawa natin. Yan. I-check natin sa pamamagitan ng tester. Ilagay natin sa times 10. Yan. Tingnan natin kung papalo siya. Yun, pumalo siya. Yan. A few minutes later. Yan. Yun. Patayin natin sa kabila. Yun. Yun natin. Patayin natin. Dito. Yun. Yun natin sa wayin. Yun. Patayin natin. Yun. Okay na guys. Salamat sa panonood sa aking channel. Yun. Patayin natin sa kabila. Yun natin dito. Patayin natin doon. Yun. Okay guys, salamat. Thank you.